Si tahon sa na ako, nalakaw ko kababait ko sudan. Dayon, mabit sa ko sa health center ka na dito ang sa friend na ako. Sa tahon na to. Wala siya kabalo. Na ako. Wala man siya ga-open o Facebook. So, surprise na ko siya. Kay, isa siya sa una na akong friend din student college pag anin ako. Tintin, kanta ng song. So, mga sa tamagian, ipadarong sa health center. Likod man daw sa tawa na to siya, guys. Ato siyang i-surprise ko siya yung reaction. Ibisita na ko siya. Ako. Anara di ay. Ano ko balong nagagaanan dito. Kita kami, bisita na ako ka-jot eh. Kung bisita, wala ka nga tayo. Dito siya nag-work sa health center, DH. Ang problema sa kumagi. Ako, nakita namin guys. Kaya na, ako kailan mo. Kita na dahil ito. Hindi na ako masulod din na. Bisita na ako akong friend. Ha? Hi, I miss you. Pumunta ko asa ka nag-office. Picture, oy. Oo, namangingan sila nga health center daw. Ano ka? Hello, ako sa mga boss. Okay na ako. Tarong ba? Oo, ito mo gugma. Bisita, kakadiri mo. Abi na ako muna na atlan ra ko nimo. Dini, uy! Ako lagi palit yung para nimo. Wala, thank you kayo. Kapagod kayo ko. Isa sa tabi. So, traffic. Isa sa tabi. 1, 2, 3. Action. Nakamagdugay kay buwan. Alo, di na ka magchika-chika lugar ani.